kadayot, papunta kami ngayon ng bundok. Sama ako sa papa ko, maglilinis kami ng aming tanim. Oh, ayan, papa ko, ayan. Yung anak ko, kasama ko. Ayan, anak, ay ka na. Hi. Date ko to dun sa nakaraan na, nagtanim kami ng papa ko ng kamuting kahoy at ng gabi. Ayan, ayun na sila, inunahan na ako. Ganda, oh. Yan, daming taro. Ayan mga kadayot, daanan natin ang fish pond. Ayan. Wow, sobrang ganda. Makita nyo mga kadayot. Ayan, pansin nyo. Merong mga kawayan. Ayan o, gumagalaw yung mga isda. Yung, tilapia. Tilapia. Ayan. Ayan o, sobrang linaw niya. May mga kawayan siya mga kadayot kasi sabi ng papa ko, kaya daw nilalagyan ng kawayan kasi, di ba yung mga yung mahilig manguha ng mga sa fish pond, yung mga bata siguro na namimingwit. Ayan, kapag mamingwit sila, sasabit dyan sa kawayan, so hindi sila makakakuha ng isda. Ayan, kasi pipitik yun eh. Ayan, kasi marami daw kasing kumukuha dito, kaya siguro nilagyan ng may-ari ng ganyan. Hayun mga kadayot, ang mga water lily. Ayan, kung napapansin nyo, malapit na mamukadkad. Itong fish pa na ito mga kadayot, simula magkaisip ako, nandito na talaga to, pero medyo maliit pa siya noon. Ayan, didiretso na kami dun sa sa aming taniman. Ang lamig ng sapa! Ha? Ayan na, andito na kami mga kadayat sa aming kubo. Ayan yan. Sabitan ng papa ng damit. At ito yung saingan. Ayan. Pero hindi na kami ngayon magsaing kasi nagbaon kami ng gulay na santol tapos sardinas. Ayan, ito yung gagamitin ko na bolo. Ayan, pang linis ng damo. Ayan, hahasain muna ito yung papa. Ayan, dito na kayo mga kadayot. Andito na, tataas na pala, oh. Banda dito, lininisan na ng papa ko. Doon na kami sa taas. Ayan, ang tataas niya na, oh. Ayan yung tinanim namin nakaraan. Ayan, update ko to yung nakaraan na kami ni papa nagtanim. Ito na sila, ang lalaki na, oh. Mga January to, may na to, may unod na siya, pwede na siyang, may bunga na siya. May laman, unod sa Bicol. Ayun yung sana yung gabi. Ayun yung gabi, oh. Yung gabi tinanim ko. Yan, malaki na. Ayun, ito, medyo makapal na to isa. Ang ganda tinangnan ng atatang. Kukuha ako mamaya ng panggulay na talbos. Ayan, luya, oh. Tanim to ng papa ko, luya. Ayan, nalalaki, oh. Ang ganda, mga luya. Ayun, ang laking gabi doon, oh. Ang daming gabi doon. Anak ko yun. Tataas kami kasi doon kami maglilinis sa taas. Yung bandang taas ang hindi pa nalinisan. Ayan mga kadayot, ang ganda. Tingnan nyo mga gabing tanim namin ng papa ko. Ayan, no. Ang lulusog nila. Wow. Ayan, green na green. Ayan yung mga tanim namin. Ayan. Ayun naman yung mga nyug. Ayan, sa taas, sobrang ganda. Ayan yung anak ko mga kadayot, oh. Nagmamarunong magtanggal ng damo. Hi, nak!
Ayan naman sa taas, oh. Ang ganda panoorin. Ayun yung papa ko, oh. Naka-blue. Ang ganda ng langit. Ayan. Maganda yung panahon ngayon, mga kadayot. Kaya nakapaglinis kami ng damo. Ayun, oh. Ang ganda talaga tanawin ng kabundukan. Taong bundok. Ayan. Ito ang nasipit. Nito, albay. Ayan. Yan, mag-ano na ako, dadamo na ako mga kadayot. Ayan, may nalaglag na yung mga kadayot ko. Yan, oh. Nalaglag. Tatanggalan ko itong mga kadayot ng balat. Dadaling ko sa bahay pag uwi. Ayan, oh. Tumutunog siya, oh. May laman. Babalatan ko ito maya-maya. Ayan, mga kadayot. Tagaktak na yung pawis ko. Grabe na yung pawis ko. Medyo mainit na kasi, kaya sobrang init na. Yan, ayun yung anak ko, oh. Yan. Hindi naman masyadong makapal mga kadayot ang kanyang damo. Hindi naman masyadong makapal. Ayan lang, ganyan lang, oh. Yung mga puno, tapos mga paunti-unting damo. Kasi tirik to, tirik. Mataas. Doon pantay, dito kasi mataas. Hay, kadarating lang namin dito, oh, sa may kubo. Pahinga na muna kami, magpunas muna ko ng pawis. Ayan, punasan ko rin yung anak ko. Pagod. Diba? Grabing pawis namin. Yun ang gusto ko mga kadayot pag sumasama ako sa papa ko dito sa bundok, kasi pinapawisan ako, nakakalabas yung mga pawis ko. Grabe. Ayan. Kain na kami dito. Ayan. Antayin ko lang yung papa ko. Ayan, yung mga Inom muna tayo, guys. Inom muna ng tubig. Kain na kami. Pagdating ni papa, kakain na kami mga kadayot. Inom muna tayo ng tubig. Ay, buti nakasama ko sa papa ko maglinis ng magdamo sa tinanim namin. Sa January, mag-harvest na kami nung kamuting kahoy at saka gabi. Update ko ulit kayo mga kadayot. Sa January, pag nag-harvest na kami ng papa ko. Sinama ko yung anak ko mga kadayot kasi gusto ko siya matuturin kung paano ang buhay dito sa probinsya. Kasi ito nga, huwag ka magkuba ka na. Lumaki ito sa Maynila. Kaya hindi niya alam. Ngayon, simula nung transfer ko siya dito sa Bicol ng pag-aaral niya, pag sumasama ko sa papa ko dito sa bundok, sinasama ko to para matuto rin. Hindi puro gadget na lang. Kasi yung mga kabataan ngayon, di ba, karamihan, puro gadget na lang yung alam.
Nag-module to, kaso sabi ko mamaya na lang siya mag-module pagdating namin. Mga alas 3 kami uuwi o alas 4. Kasi, yung papunta dito, mga paglinakad mo, mga 35 minutes, ganyan. 35 minutes to, depende sa lakad mo kung mabilis ka, tapos kung, ano, huwag ka magkuba, nak. Mag-tiktok na lang tayo, nak. Ito panganay ko, maabutan na ako mga kadayot, oh. Kamukha ko to. Ang kuya ko. Nahiya, oh. Pagwapo ka. Kamukha ko siya mga kadayot ng ganitong mata ko noon. Pareha sa akin, umana sa akin, pango din, oh. Pango. Nantay namin sa papa ko kasi, mahina siya maglakad. Matanda na. Siguro mga kadayot, mga 2 years na lang o 3 years, hindi na rin siguro makakapag kupra yung papa ko o makapagtanim ng mga talay. Ay, ilan na kasi ni Lolo? 62? Ay, 63. Ayan. Mga ilang years pa, hindi na yan siya makakapunta rito. Siguro, mga kapatid ko na lang o yung mga pamangking ko, mag-ani-ani. Ako rin. Kaya nga sabi ko dito, mag-aral din sila dito sa bundok kasi pag hindi na kaya ni lolo niya, sila lang yung dito sa bundok na mga talahiban, yung kuprahan. Sila yung mga lalaking apo. Hey. Ayan, Ate Bern, shout out sa Ate Bern. Thank you sa t-shirt na apple, ayan, oh. Puro pawis. Kay Ate Bern to, sa pinsan ko. Damit, mga binigay sa amin. Mga binigay sa aming mga damit. Gaganda. Sunod naman mga kadayot, ang i-update ko yung mga halaman ko. Kasi nakaraan hindi ko pa na-update. Yung iba kasi namatay kasi nagtatag-ulan na. Yung iba naman tumubo ng panibago. Ayan, labas mo na yung pagkain natin. Yan, itong ulam namin mga kadayot. Binili namin santol. Tapos bumili yung papa ko ng sardinas. Santol to, mainit-init. Mainit pa kasi, tininda nung kapitbahay namin. Kanin. Hindi na kami nagsayang dito kasi tanghali na kami. Tanghalian kami. Ito yung plato. Ito yung kanin namin. Naka-ready na. Wala kitang plato. Ito na, plato tayo ini kay Lulu. Hati na kita, share na kami ng anak. Mahugasan ng kamay na. Hindi mo langgat. Oo, para mag-ano. Kulit na. Ay, nagpupulit na naman. Mandali mo na ta para makakain na kita hugas sa kamay. Diyan sa galon dahil dyan sa tinaisan kuan. Ito na guys. Excuse? Patik ako. Amoy kasi dito mga baon ng nyug, mga kinuprahan. Ito na papasay mo pa, oh. Oo, ay, aga nga suka, nakamutak, baso. Kakain na kami kasi yung papa ko naiinitan pa. Magpapaalis daw mo siyang pawis. Diretso ko na ilagay. Wala man kita papandaran ko tsara masisaro adi. Bang. Uy, tapang. Ganyan ka na. Sana ba ko ni manghang? Tak-tak nindo dyan sa gato. Sarap to Ang guys. amin. Gusto nyo? Mukbang to guys. Yan. Kain tayo mga kadayot. Oh, ayan, sardinas lang. Okay. Bawat sa sarang salamat po ng pagkamuli namin sa mga pagkakulam namin. Pagkasalam namin. Pinapagtuto sa Antron Disney. Amen. Sumubo ka na. Inuna mo yung subo. Share na lang kami dito mga kadayot. Malaking kasi ito kay papa ko naman to. Isang kanin. Paunan.
Ayos ka na, upo mo na. Kumupo ka na maayos na. Masarap pa yung santol. Opo. 10 piso lang ito mga kaday ito na santol. Diyan sa sa bayan, 30 pesos. Diyan sa amin, 10 lang. Ano sabi? Papa mo na. Alin na yan o. Kulang maluto. Yan. Mama man din ako noon. Hindi na, kaya mo nahan. Bawasan ko. Paano man mabawasan? Ulit di ho. Gusto ka rin dito. Ano ka ito dito sa dulo mo? Ulit di. Masaraman sa santol. Nata. Wow, pa sa nabaga pag-aalita. Sabi, hindi ako lang mas malun. Ang dami kasing kanin nilagay ng mama ko. Ito kaya ito ng anak ko. Kaya mo ito na. Ang lakas kumain pero ang bagal magbunot ng damo. Mas marami yung laro sa bunot. Kaya mo. Tama ubos na pa. Kasod mamalsumon. Sugulay ni Mama din mo yan marayray. Kasod mamalsumunon. Hindi nga nagkaon si Papa, si Roman. Panggulay, mga kadayot ko. Kukuha ako mamaya ng talbos ng kamuting kahoy. Tapos, may napulot ako dyan sa, pagdanamo namin ito. Nalaglag to sa puno ng nyug. Oh, ano yan, anak? Atching! Nag-aratsing na yung anak ko, ah. Diba? Nakapaglinis na kami sa tanim namin, kukuha pa kami ng panggulay. Mga nalaglag to sa puno mismo. May tubo na siya. Tuwan-tuwa nito yung anak ko, yung bunso ko. Kasi, nasasarapan siya sa tubo ng ang tawag dito sa amin ito, ampul. Ang tubo. Yan o. Kuha ko ng gulayin, mga kadayot. Pawis ko. Hindi pa rin.
Yan, bago kayo magpaalam at uuwi na kami. Ayan, huwag niyong kalimutang i-subscribe ang subscribe button dyan at pakihit ng notification bell para updated kayo sa mga bago naming vlogs. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Advance Merry Christmas!